So ayan mga ka-alright, good news. Ayan, nakuha na natin yung plaka. Di ko ipakita yung number. Salamat sa bigay ng kajojo na sobra. Nakakain kami sa labas ng masarap. Ganito pa yung feeling na ano eh. Yung wala sa barat. So yun mga ka-alright, no? So sabi ko parang sundaan na kami sa pinunan ko ng motor. O talagang natin kung nandito na yung plaka sa warranty mga ka-alright. Ito yung ano ko tol, oh. Bit. Ano daan natin? Mag-iipon tayo para Plaka? makabili tayo ng Honda Click. Sipagan natin pag-upload dun. ADB yung pangarap ko. Hi DB. Honda Click lang sa akin, okay na. Mag-iipunan muna natin yun. So ayan po, titignan nila sa computer kung nandyan. Plaka saka yung papel. Yung RCR na original ng ating motor. Yan tulo maganda tulo. ADB. Ito oh. Ganda pang vlog niyan. Safety ka. Nasa ano pa ata ito? Mahal, kasang mahal. So yan, good news, nandito na mga ka-alright. May kakabit na natin sa ating motor. Makakabiyahe na tayo ng malayo. Kasi di ako makabiyahe na karan ng malayo. Dahil wala akong plaka. Kaya makakapag-vlog na tayo, makakapag-ikot-ikot na tayo. Hindi na tayo kakabahan. Kasi yung kasi delikado pa kahit sabihin natin may restro, walang plaka. Pwede pang may impound. Ayan mga ka-alright. So ayan mga ka-alright, good news. Ayan, nakuha na natin yung plaka. Di ko ipakita yung number. So pupunta pa ako ng LTO para ano, for uploading para malaman nila na nasa akin na ang plaka. Tama-tama. Pupunta rin din naman ako dahil yung binigay sa akin lisensya dati ay papel pa para makakuha yung card. Amo! Sana all. Sana all. Sana all. Regular sir. So ayan, pa-lift din na kami ni Paring Jong. At dadaan muna kami sa kainan. So yung kain, dugtong ko na sa vlog ko na to sa pagkuha ng plaka. Ayan. Kakain muna kami ni Paring Jong. Ay, sa wakas, makakain din sigat sa kampinan. Okay, salamat ka Jojo. Bali yung sobra, kakain namin ni Paring Jong at kay pangkas ka kami. Makakatikim din tayo ng pagkain sa labas. Siram sana. Kaya salamat ka Jojo. Alright, kanin. Dagdag mo na kanin. Yan. Apat na, tigdalawa tayo. Apat na nga. Ayan, at ano sa'yo tol? Ulam? Igado, dalawa. Saka apat na rice. Saka soft drinks tol. Dalawang soft drinks. Ay, wala daw. Ang 280 yung kain namin ni Paring Jong. Ayan. So walang ano, walang iwanan. Parang ano, pero pang walang kiswahan. Wala daw pong soft drinks. Ay, wala. Tubig na lang kami. Saka para hindi kami magkasakit ng UTI. Siyempre maraming salamat kay Kuya Ayan sa lahat kay Kajugo. bigay sa amin kain dito. Tapos yun, may bago tayong vlog para maiba naman, balik kami ng Balatan. Antayin na lang po kung kailan namin gagawin yun, pero baka bukas o baka mas makalawa. Nandito kasama kong napaka-pogi. Naol gwapo. Ano lang, nahawala ko siya ng kote ito. Good vibes lang. Kailangan natin sa camera na nga lang tayo tumatawa eh. Sa camera na lang kami nagiging masaya eh. Mayroon kasi mag-vlog po na kasi mangat. Siyempre, sabi na natin na mayroon din tayong mga pinagdadaanan ng mga problema siyempre. Saka lumalabas na pati yung kulit ni Katso sa babae.
kailangan natin iwanan yung mga problema muna sa bahay. Paglabas natin, tamawa rin tayo pa konti. Ganun lang yun. So yan, bihira po ako makakain sa labas. Laging sa loob. Parang iba yun tol ah. Shout out kay Kuya. May sabaw pa. Para hindi na kami tatawag ulit. Tigdalawa na agad. Abo ay. Para paminsan-minsan maranasan din natin kumain sa labas. Diba? Di, totoo po niya, nag-date kami dalawa. Nakalabas kami sa kulungan. Ganda pala kumain dito eh. Ang ulam namin, higado. Yung nagata. Ang sweet naman na ganito. Wala kasing kambing. Kambing sana. Kaya namin, uwi kami sa Igado. Stop to the max. Salamat. Salamat. Sana isang na. Sweet naman na ganito. Papasanal ko na lang. Title, nag-date kami Jong. Wow. Yan, salamat sa bigyan ko Jojo na sobra. Nakakain kami sa labas ng masarap. Ganito pala yung feeling namin. Na, Yung wala sa barat. na feeling social. Naalala ko tuloy yung sabi ni Carrot. Ano, letter C. Social po kami ngayon. Kambing-kambingan. Naranasan lang natin yung konting sarap. Hindi puro hirap. Kain po tayo. Kain lang, wala tayong tayo. Wala tayo. Rins. Rins tayo. Ayan. Nagpasarap po kami ni Paring Jong. Salamat kay Kuya Jojo ng sobra. Ayan. Igado. Kuya Jojo, I love you. Ayan. Dito lang po yan sa ano. Ayan, ayan. Makikita niyo po anong Iriga. pangalan. Te, kambingan. Lakas sa kalam. Ayan. Alright. Ayan, maraming salamat Kuya Jojo. I love you. Love you. Love you, Kuya Jojo. Dito po yung ano. Pangalan nito, na restaurant. Kambingan. Sarap ng mga luto dito. Marami ni Madyo sa move niya yan. Kuya Gat po. Ganda rin kami kakain. Ako dito lang tayo. Hindi ko alam kasi ito eh. Hindi kasi ako layas. Ano lang ako eh. Bahay, trabaho lang eh. Bahay barak. Wala kasi tinatrabaho. Masarap din ano yung kalderitang kambing. Tapos? Pagkalitang. Ay da. Ano, bawal sa akin eh. Namang loob yun. Kailangan mo yun. Naka ilang vlog tayo? Dalawa. Ano pala ito? Kambingan, dalan-dalan. Dalan-dalan. Dalan-dalan.
Binilisan ko kasi yung banggit, dalan-dalan. Dalang-dalang. Ano ibig sabihin ng dalan-dalan? Dalang-dalang. Pinapanood. Pinadalanan. Kala ko dalan-dala na. Mag-rin nga rin. Mag-ano? Amo? Saan ba yung cellphone? Amo to? Sarap ng ano ah. Sarap ng ito. Sabi? Sabi sa pagkaluto. Kain po tayo. May babahit-bahit ka pa ng disyo. Ganyan ba pag mga asikal? Salamat kay Jojo. Salamat sa sponsor. Pakain kami ng laptop. Di pa kami sa kambingan. Amo? Yaram ka Jojo. Thank you. Relax. Nakapag-relax din naman kami. Alright ka Jojo, nabusog kami. So yan, tapos na po kami. At kami ay lipat ko yung GoPro ko dito ulit sa helmet. Yan, shortcut kami dito. Bagong tuklas na naman ang daan. Hindi ko alam to. Karagtog na sa vlog namin ni Jason na kain. Masarap talaga dumikit sa ano, sa mga layas. Tol, ang sarap talagang sumama sa mga layas. Sa mga gala, sarap sumama. Marami kang malalaman na lugar eh, daanan eh. Dapat alam. Oo. Tol. Tol. Para ding ano yan, pag babayero ka, marami kang alam na diskarte. Dito po kami dumaan sa subdivision. Lusot daw dito, bato na.
Maraming nga lang hams. Ganito talaga pag ano, maraming hams. Masarap daw pag may hams. Subdivision kasi kaya maraming hams. Ang mahal siguro ng lupa dito, no? Ang mahal. Katawa tatambakan pa, oh. Gada black. Ang lalim pa. Ha? Dito binabaha dito. Oo, di talaga to. Taas. Ang gala ng mga black, oh, may ang lalim pa. Tatambakan pa. Iya mo ay. Amo. Ito sa mga shortcutan ah. Kabisado ang daan. Lupit talaga. Iba pag mga layas. Ulit talaga magpatakbo ng tao na to. Naalim na siguro pagbago ang motor nito. Oh, bago motor ko, nagkahabol ako. Malupit ang bagong tuklas sa daan. Ayun po ba? Malapit. Kaso wala akong nadaan ng hotel. Wala akong nadaan ng hotel. Dito kami sa main road. Ang lupit ng shortcut.
Ay, budiga yan? Oo. Sa udan? Sa mga paninda? Oo. Kano, kasari-sari? Wala namin nasiraan ka. Tara. Amo? Barak, tawin na. Wala kami nakitang chicks. Ang layo na punta namin, wala mo lang nakita mas kisa. Long rides. Nag-rides lang kami. Nag-date kami ni Parang Jason. Yeah. So yun mga ka-ride, dito na nga tayo sa sa barracks. So parating namin ni Paring Jong. Time check. Bali 12:15. So mamaya uwi ako sa bahay. 12:50 na mga ka-ride. Mag-edit lang ako saglit, sabay uwi muna ako sa bahay saglit. Tapos bukas doon kami kay Rica gagawa. So yung mga gagamitin daling ko na, grinder, level bar, yung mga gagamitin, chinsil, martilyo, dalhin ko na. Bukas ako i-deliver. Alright.